So hello everyone, I'm Charles Evan P. Bracero, isang PE student ng pamantasan ng Kabuyaw. So ang topic ngayon is Area of Surface of Revolution. So masasabi ko na yung topic na yun is medyo may pagkahirap, medyo nakakalito. Pero kung aaralin mo naman, dahil nga nasa 21st century na tayo is madali na lang siyang, masabi natin na madali na lang siyang kumuha ng information about doon. So unahan ko na, dahil nga wala akong gamit na whiteboard at whiteboard marker, gagamitin ko na lang is papel tsaka simpleng ball pen at lapis na lang para sa pagdidiscuss. So, samahan niyo ako ng mga ilang minutes. Then, tara. So, yun nga guys. Dahil nga wala tayong whiteboard marker tsaka whiteboard mismo, ganito na lang yung setup natin. Piece of paper, then ball pen. Sapat na siya para makapag-discuss. So, ang di-discuss ko ngayon is based sa natutunan ko ngayong SEM, based sa mga napanood ko. Then, ito is the area of surface of revolution. Yan. So, basically, area of surface of revolution is the total area of the outer layer of an object. So, ito daw yung total area nung outer layer ng isang bagay. So, let's say for example, ito. So, ang total area nito is, ito lang, itong dito lang. Itong parang takip niya, kunwari. Ito. Parang ito lang niya. Yan lang. Unlike dun sa volume, pag volume naman kasi ang hinahanap is yung, kunwari, laman na ito. Yun yung volume niya. Ganun. So much for that. Ang formula natin for area of surface of revolution is, ito nakuha ko lang din to sa net. So kung nakita nyo man na iba siya sa ginagamit nyo, well, tingin ko parehas lang naman sila. Magkaiba lang ng itsura or method ng paggamit. So, ito. So, S is equals to 2 pi integration from A to B times the radius in terms of x times the square root of 1 plus f prime of x squared times dx. So, para mas maano pa natin yung formula, maintindihan. So, unahin natin to example number 1. So, given y is equals to square root of 9 minus x squared bounded from 0 to 3, or x is less than or equal to 0 but less than or equal to 3, then rotated from x-axis. Okay. So, so ito pala. So, ito yung graph natin. Yan. Ito yung 0 to 3 na bounded natin. X-axis o y-axis. So, paangat siya. So, yung total area na hanapin natin dito is from 0 to 3, din yung arc. Yan. Ito. Itong shaded na to, ito yung total area na hinahanap natin. Then, ang gagamitin natin formula is ito. Okay, so, dahil nga yung radius natin is parallel sa y-axis, ang r natin or radius is equals to y, or simply yung y natin is square root of 9 minus x squared to. Then f of x is simply or is parehas lang din ng rx natin na 9 minus x squared raised to 1 half. Yan, parehas lang sila ng value. Then solving for f prime of x, okay, usod natin ng konti. Yan. Then solving for f prime of x naman, so parang ginamitan natin siya ng power rule dito. So 1 half times 9 minus x squared minus 1 half. So yung negative 1 half pala dito is nakuha siya dun dahil nga dun sa power rule, di ba? Mapupunta yung exponent dun sa harap ng base. Then yung exponent babawasan natin ng isa, minus 1 natin. So 1 half minus 1 is equals to negative 1 half. Then, according to chain rule, kukunin natin yung derivative na itong nasa loob. So, ang makukulang natin dyan is yung x squared. Dahil nga yung 9 is constant, equals to 0. So, yung derivative ng x squared is equals to negative 2x. And then, i-simplify na natin siya. Mangyayari, makakancel yung negative 2x, then 2. So, ang titira na lang is 9 minus x squared raised to negative 1 half. So, next is i-square natin both sides.
So dahil nga negative yung exponent nitong 9 minus x squared, ang gagawin natin is ilalagay natin siya sa denominator, ibababa natin siya. So, ang nangyari, f prime of x squared is equals to negative x over square root of 9 minus x squared. Then, i-ano natin tong squared dito. F prime of x squared is equals to x squared over 9 minus x squared. So, ito na yung prime of x. F prime of x natin. Then, let's ano natin yung mga value na nahanap natin. I-substitute na natin. Yan. Dito na tayo sa main formula natin. Kanina. Ito yung main formula natin. Ito. Gagamitin na natin siya. Then, dito. Yan. So, s is equals to 2 pi. So, yung limit natin is 0 to 3. Diba? So, wait lang yan. So, s is equals to 2 pi. Integration from 0 to 3. Then yung rx natin kanina na square root of 9 minus x squared times square root of 1 plus x squared over 9 minus x squared times dx. So, nagamit na natin yung formula. Next, mangyayari dito is i-distribute natin itong rx natin or yung square root of 9 minus x squared dito sa kabilang equation or katabi niya. So, mangyayari, square root of 9 minus x squared times 1 is magiging isang square root na lang siya. Mapupunta sa loob yung 9 minus x squared. And then, i-distribute natin siya dito. X squared over 9 minus x squared. Ang mangyayari is, makakancel na lang tong dalawa dahil nga same values sila. Then, ito na siya. S is equals to 2 pi integration from 0 to 3. Ito yung 9 minus x squared natin. Napunta na siya sa isang square root. Plus, yung natira dito, x squared. Then, yung dx times dx. So, dito ulit dahil nga same values or minus or negative x squared plus x squared is makakancel or equals to 0. So, ang natira is square root of 9. So, basically, yung square root of 9 is equals to 3 dx. Yan. S is equals to 2 pi integration 0 to 3. 3 times dx. So, integrate natin yung 3 dx is equals to 3x. Yan, kita pa ba? Yan, 3x na. So, ito times natin yung 3 sa 2. Ang mangyayari is 6 pi times x evaluated from 0 to 3. So, gagawin naman natin dito is i-replace na natin yung x with this value, 0 at 3. S is equals to 6 pi times 3 minus 0 is equals to 3. Then, na-times natin siya sa 6 pi. So, ang final answer natin will be S is equals to 18 pi. Yan, ganun lang. Simple as that. Paggamit ng formula ng area of surface of revolution na rotated sa x-axis. So, next naman tayo. Example number 2. Yan. Para kita pa din. Yan. So, given natin is y is equal to 1 over 8 times x squared plus 1 bounded from 0 to 2. Then, rotated at y-axis natin. So, formula natin ulit. The same pa din siya. Nagbago lang is yung given. So, kung i-graph natin tong given, ganito yung kalalabasan niya. So, 0 to 2, magiging downward siya na graph. So, itong area ulit natin dito, ito yung kukunin natin gamit yung formula na to. So, again, dahil yung radius natin is parallel sa x-axis, r is equal to x. Then, rx is equals to 1 over 8 times x squared plus 1. Then, the same lang siya ng f of x natin. Then, solving for f prime of x is equals to 1/8 derivative of x squared kanina plus 1 is equals to 1/4 times x. The derivative ng x squared is 2x. Then, minultiply niya sa 1/8. Then, nag-add siya ng 1. So, ito yung lumabas. Then, square both sides ulit natin. F prime of x squared
is equals to 1/4 x squared is equals to 1/8 x squared. So, nakuha na natin yung mga given. Let's plug in gamit yung formula natin. Natin na konti. So, ito na siya. Pag pinagin natin, s is equals to 2 pi integration from 0 to 2 times yung rx is equals to x natin kanina times square root of 1 plus 1/8 times x squared times dx. O yung f prime of x squared natin kanina. Then, yung next na gagawin natin is tinatawag na u substitution. So, dapat aware kayo or alam nyo kung kailan nyo gagamitin tong u substitution para mapadali yung pag-solve ng area natin. So, let u is equals to 1 plus 1/8x squared. Then, yung du natin is derivative ng u equals to 1/4 x times dx. So, if we multiply or divide 4 by both sides, ang mangyayari is 4 du is equals to x dx. Then ulit, pag dinivide ulit natin, makukuha natin yung dx. Pag dinivide natin sa both side ng x, ang makukuha natin is 4 du over x para dun sa dx natin. Okay, so balik tayo dun sa formula natin kanina. Using, ano na tayo, u substitution na. I-apply natin siya dun sa formula. Then s is equals to 2 pi integration of 0 to 2 pa din. Then x natin kanina. Then yung u, or ito kanina, ginawa na natin siyang u dito raised to 1/2. Kasi yung square root is, o yung square root na itong 1 plus 1/8 x squared is simply can be written as u raised to 1/2 times yung dx kanina, ang equivalent ng dx natin dito is 4 du over x. So, ang next na gagawin natin is i-replace natin yung value ng x dun sa formula ng u or sa equation na u. Matatandaan natin or yung equivalent ng u natin is ito. So, gagamitin natin ito. Then, i-replace natin yung x dito gamit yung integration value. So, 0 to 2. Ayan. So, ginamit natin siya. U is equals to 1 plus 1/8 x natin naging 0 raised to 2. Anything that anything that 0 raised to number is equals to 0, then may plus 1 siya. So, kaya naging 1. Then, next naman is, sinubstitute natin yung value ng 2 sa x. Ang nangyari is 3/2. So, 1 at 3/2 ang nakuha natin value doon. So, balik tayo dito. Dito naman, makancel natin yung dalawang x. So, ang matitira is u raised to 1/2 times 4 du. The next, ang nangyayari is, dahil nga 4 du na lang natira, ililipat natin yung 4 dito o ita-times natin siya dun sa 2 pi sa labas. So, s is equals to 8 pi integration of 0 to 2 u 1/2 u raised to 1/2 times du. Okay, so dito natin gagamitin tong sinulog natin kanina na 1 tsaka 3/2. Okay, so s is equals to 8u, then dinerivative natin to. Ginawa natin yung antiderivative ng u raised to 1/2. Ang nangyayari is 3/2 kasi nga 1/2 plus 1 is equals to 3/2 times 2/3. Evaluated from 1 to 3/2. Okay, then next, dito na natin ang tawag doon. Excuse. So, nagana na tayo. Sinubstitute na natin, pinagin ulit natin yung value ng u gamit yung values dito sa evaluation. So, dito nilabas natin yung 2/3, tinimes natin siya sa 18 pi. Then, pinalitan na natin yung value ng u dito with these two values. So, 8 times 2, 16 pi over 3 times, unang value natin is 3/2 or unahin natin yung 1 kasi mas malaki yung 1, nagkamali lang. So, 1 3/2 minus 3/2 raised to 3/2. So, mangyayari dyan is, so, solve natin sa calculator para mas madali or para hindi na kayo mahirapan. S is equals to 16 pi over 3 times 1 plus 3/2 times square root of 3/2. So, using the calculator once again,
simplify pa natin siya. Ito. So, dito na siya. S is equals to pi 3 kasi dinistribute na natin yung 16 sa loob. So, nangyari 16 plus 24 square root of 3 halves. Then, simplify ulit natin hanggang sabihin okay na siya. Then, S is equals to pi over 3 times 40 square root of 3 halves. So, S is equals to 20 square root of 2/3 times pi. So, in decimal naman, approximate siya ng 51.302. So, ito yung final solution natin. Final answer natin, guys. Using yung formula natin para sa area of surface of revolution. So, sa paggamit ng formula, guys, dapat alam natin kung ano yung mga given, o anong gagawin sa mga given, anong formula anong steps yung gagawin, gaya ng use substitutions, yung mga power rule, yung mga rule na kailangan tandaan, dapat alam natin para magamit natin ng ayos yung formula for area of surface of revolution. Thanks for watching. Sana may natutunan kayo. Don't worry, sa din akong estudyante. Marami pa din matututunan. Ganon din kayo. So, keep working. Thanks again for watching. Bye.